Bye. Tumagal daw kung sumaybayan.
Nerving, nerving. Talaga malin. Ha? Sa pulo ba? Labot ka sana mo? Hanap. Ano na dyan mo? Hindi, mali ka dyan eh. Lagyan na po ako. Amiraw. Namo. Muli na yun daw. Muray. Punta ka na rin. Punta ka na. Yan. Kabunawayan sama sa aking atin at Espiritu Santo. Tuloy sa Panginoon na nagsimulan mo kailanman at sa kapamagitan sa mga panahon namin. Jesus sa katulangan, patawalan sa mga kangalan, sisakay kami sa malayo ng Espiritu, para sa langit ng labor sa alam, o na ito ang ibong kayo sa itong pagkahara. Awalilay bilang dahil lugalan, isang na kami ng aming nalilog sa iyo. Heal all souls to help, especially those most in need of your mercy. Feeling. Dito ay ako nakamatala pa. I think. Tara! Wala na. Uy, taran.
Dari lang tayo, nakalampas ako. Nakawin ako. Hindi siya nakapunto sa likod niya. Jadi kau menemukan yang kabar. Maman ba? Hindi pa sang bawa. Dito mo. May ba na sila ni?
Charlie. Gol, hindi ka na takot. Nado, takot na.